Kasabwat sa Villa presents. Magandang araw sa inyong lahat mga kasabwat. Pero mga kasabwat, meron tayong dalawang buong chicken dito. Gagawin, ipapakuluan natin. Gusto kong experiment tong ano to. Itong chicken na lutuin sa apoy, hindi yung sa grilled. So ngayon, ang balak ko, lagyan siya ng... Siyempre, lagi natin ginagawa. Meron tayo ditong magic sarap. Dahil dalawa siya, medyo marami nalagay natin. Hindi, medyo, ayun lang. May tama-tama lang yan. Tapos lagyan din natin siya ng asin. Asin, konti lang. Tapos nalagyan natin siya ng toyo. Baka sumobra naman yung ano niya. Ito, konti pepper. Ayan. Kita niyo ba yung mga kasabot? Natin yung paglalagay. Gusto ko rin siya lagyan ng mga bawang at luya at saka sibuyas. Konting luya lang para mawala lang yung lasa ng ating chicken. Although inano ko na siya sa suka eh. Binabad ko na yung sa suka. Alayo ko na siya. Parang nahiwa talaga ako dahil sorbahin ko. Sorry. So lalagay lang natin siya doon sa ating sa ating chicken na nasa kawali. Wala akong malaking wala akong malaking kaldero na to. Yung kasya siya. Kaya diyan lang natin siya nilagay. Tapos maganda yung medyo parang dulubog siya sa sabaw habang pinapakuluan. So yan, buksan na natin yung apoy. Sa mahinang apoy lang siya natin dito guys. Para hindi siya yung parang over yung Most probably para siyang adobo, pero hindi. Dahil sa mga ingredients na nalagay natin. Ayan. Papakulo na natin siya dyan. In a slow fire na mode. Okay pa mode. Ayan. Pwede rin natin siyang takpan. Meron tayong lemon. Lagyan din ng lemon mga kasabwat. Pang ano lang, pang tingling lang, taste niya. Kaya lagyan natin ng lemon. Kasabwat, tingnan natin. Silipin natin. Uy. Sarap ng amoy. Wow. Balterin natin siguro, no? Para mas okay. Uy. Pero dito mabaliktad. Parang ayaw bumaliktad. Pag bumalik ito ang ating kawali, dapat nga siya gumamit tayo ng big pot yung pwedeng lumubog yung ating manok. Mismo, ayun so, balterin natin siya para yung kulay na na-expect ko yan. Diba? Brown yun dyan. Marinig ng ating sauce. Pa natin ulit mga kasabwat. Wow, luto na yung chicken wings. Ano ba yun? Uy, tantan naman, di pa nga ano eh. Paubos na yung apoy natin. Buti naman din naman siya na wait. Mga kasabot oh. Wow, sarap. Okay. Yung mantika na siya. Siyempre yung mantika na rin galing sa chicken, di ba? Uy, sarap. Balikan natin siya maya. Silipin natin ulit. Uy! Grabe na to. Todo na to. Parang sarap-sarap ng amoy niya. Grabe. Uy. Ika nga rito. Balik rin kita. Uy, sumama ka. ayaw mo kasabwat. Ito. Ayun. Wow. Ang sarap nito mga kasabwat. Nakapanginig ng laman. Yung sarap ng amoy niya kasi parang ang sarap-sarap niya kainin na agad. Uy, ayun. Ay, ba't yun na mamaliktad yung kusa? Grabe, ang sarap ito mga kasabwat. Yan o. After 30 minutes guys, binalikan natin itong pinapakuluan natin ng manok. Let's see. Oh wow! Nadagdagan ng tubig. So yung water nung ating chicken ay lumabas na-extract na niya. So yan na siya. Wow! It looks so good. Bango! Sarap! Sarap nito mga kasabwat. Tingnan natin. Siguro lambot-lambot na nito. Oh my God! Oh my God! It's so lambot na talaga. Kita nyo. Natanggal na yung pakpak niya. Oh my God!
Ang sarap nito mga kasabot, sigurado. Walang talo to. Okay, pakulang pa natin todo. Ito na mga kasabot to, grabe. Tinikman ko, ang sarap. Gusto ko maiyak sa sarap. Grabe. Ang sarap talaga mga kasabot. You should try this. Just follow my cooking steps na ginawa. Hindi kayo will never go wrong. Masarap talaga siya. Sobrang sarap niya. At di ko pala napakita, nalagyan ko siya ng isang kutsarang asukal para medyo may konting tamis naman siya. Grabe, ang sarap talaga mga kasabot. I-try nyo to. Hindi kayo magsisisi. After A few moments later. Oh my God, kasabot. Ito na yung ating chicken. So good. Looks so good. Oh my God. You can see this. What's this? Oh my God. This must be so good. Are you ready for this? Ready for this? Oh my God. Oh my goodness. Mga kasabot, are you ready for this? Oh my God. This must be really, really good. I hope. So soft. Oh my God. Wow! Uy. OMG! Uy. Wow. Wow, looks so good, mga kasabot. Hope you liked it. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. Thank you so much. Till next time.